Hello po sa lahat. Ngayon po ako ay magbabasa ng maikling kwento. Ang alamat ng Mangga. Kaisa-isang anak ni na Aling Maria at Mang Juan, si Ben. Mabait at matulungin siya. Nagmana siya sa kanilang mga magulang na mababait din naman. Isang araw, isang matandang pulubi ang kinaawaan ni Ben. Inuwi niya ang pulubi sa bahay, ipinagluto at pinakain. Isang araw naman, samantalang nangahoy isang matandang gutom na gutom ang nasalubong niya. Pinakain din nito at binigyan ng damit. Makaraan ang ilang panahon, nagkasakit si Ben sa kabila ng pagsisikap ng mag-asawa na pagalingin ang anak, lumubha pa rin ang kanyang kalagayan. Hanggang sa siya'y bawian na ng buhay. Ganoon na lamang ang iyak ng mag-asawa. Kinabukasan, habang nakapurol ang kanilang anak, dumating ang isang diwata. Hiningi nito ang puso ni Ben. Ibinaon ng diwata ang puso sa isang bundok. Ito ay naging punong kahoy na may bungang hugis. Puso, marami ang nakikinabang ngayon sa bungang ito. Thank you po. Ang aral ng storya ay mabuting kalooban at pagtulong sa kapwa ay magandang gawain. Thank you po. Hello once again, I'm back. Let's read a short story. The Fat Cat. Matt is a cat. Matt is a fat cat. Matt sat on Pat. Pat is a rat. Pat sat on Pat the rat. Matt is a rat, dog, cat. The answer is cat. Matt sat on
is rat. Pat is a dog, cat, rat. The answer is rat. Thank you, friends. Also subscribe in my channel and click the notification bell. Thank you.